Welcome pong muli sa Reyes Atipen Farm. So sa video po na ito ay pag-uusapan po natin yung ongoing na development na ginagawa po namin dito sa aming mini farm. Ayan, so ito pong i-flex ko po ngayon na mga dragon fruit. Ito po yung mga unang itinanim po namin noong 2018. So more than 3 years na rin po, no? So nagsimula po kami sa 7 po na tanim dati. So yun, yung unang pitos na may sa harap, sa tabi po ng kalsada, yun, doon po nagsimula. So after ng 7, naging 30 po. So dito po sa may tabi ng kalsada, may 30 po na poste kami. Tapos sa may likod, nagdagdag na po kami. So umabot po ngayon ng 102 na poste. Ayan, so ito lang po muna ang i-flex namin, yung mga nasa harap itong 30 poste, kasi ito po yung ongoing na ginagawa po namin. So dito po, no, si Uncle Eddie nga po pala kasama natin sa farm. Siya yung nag-ayos ng mga plant boxes. So dalawa lang po kami na gumagawa dito sa farm ngayon. Ayan, so ipapakita ko po muna yung mga hindi pa naayos, no. So eto po, no, itsura ng tatanim po namin kapag hindi pa po naayos, no. Ayan, so may plant boxes din po ito na kawayan. So tinanggal na po namin, no, yung mga iba. Ayan. So yan, ang ganyan ang itsura nila kapag hindi pa naayos. May bunga na rin, maliliit pa yung mga yan. Kasi yan yung naabutan ng ulan nung namuadkad sila. Ayan. So ayan po, no. So ito inaayos po namin. So tatanggalin po natin. So pagkatanggal ng mga damo, yan, kung mapapansin nyo po, no, yung kawayan po sira. So madaling masira. Kukumpara nyo po dito sa hollow block ngayon na nilagay po namin. Yan. Tapos kung mapapansin nyo nga po pala, no, itong mga tanim po namin parang walang sakit, no. Parang lang po, meron din po. So tinatamaan din po kami. So yan, fungicide po ang ginagamit. Tapos kung mapapansin nyo po, no, may mga kagat po ng kambing. So minsan nakakapasok yung mga kambing namin. Ayan, pinagpipiestahan. Ang kagandahan lang po, hindi po nila kayang putulin. Ayan, so hanggang ganyan lang po, no. Yan. So ayan po, no. So yan, yung mga tanim po natin. Ang laman po nito, no, yan, may net nga po din po pala, tsaka may mulching po kami nilagay, yung mga damo na ito, mga nag-grass cutter din po dito. Ang fertilizer po namin dito is pure organic po. So lahat po ng mga plant boxes dito, yan, lahat po ng mga tanim po namin dito may mga organic materials. Punong-puno po ito ng cow manure, goat manure, compost, carbonized rice hull, sawdust. Ayan po, mga nabubulot na basura, mga sinulog na basura. Ayan po, so punong-puno po yan. Tapos lalagyan po natin ng mulching na damo. Ayan, mga dried. Tsaka lalagyan ng net at yung hollow blocks. So ito po, no, ongoing na inaayos ng kaledi. Yan. So medyo mainit. So yan, medyo mahirap, yun ang problema. Kailangan masipag talaga pag sa farm ang trabaho. So ayan, yan, paglalagay ng mga hollow blocks. Yan, tapos sa December po dadagdagan po ulit natin to ng mga organic materials. Yan, so every December lang pong paglalagay natin. So i-flex ko lang po yung mga tanim para pansinin nyo no, ano itsura po talaga niya, kung talagang okay. Yan. So yan, maraming bunga. So nag-average po kami ng 200 plus kilos monthly. Every month po nag-average po kami ng ganyan. So yan, no, sa isang poste po, yan, daming bunga. Maabot po ng mga 50 plus bunga, malalaki, 400 grams isa. Maabot din ng 500 grams yung iba. Yan. Yan po, no? So kaka-harvest lang po kasi namin nung first week po ng August. So yan, marami, first and second week. So yun, yan, so ito po, no, maraming mga bunga. Yan. So kailangan po nating ayusin lahat ng mga tanim, mga plant boxes, para mas madaling mag-maintain. Tapos kung mapapansin nyo po pala, no, medyo maluwang itong kinalalagyan ng aming 30 na poste. By the way po, ang sukat po na ito is 4 meters by 3 meters. Sobrang luwang kasi wala pa kami idea noon. So that's 2018. Tagal. So wala pa kami idea na, wala pa nagtuturo kasi noon kung ano yung talaga yung mga sizes, so sukat yan. So ayaw i-share ng iba. So nagsarili kami. So 4 meters by 3 meters. So ngayon may mga
kalamansi po kami nilagay dito. So noon po sinubukan po namin kasi yung lemon. Kaso yung lemon na nalagay namin dito is yung seeds. So tumaas po siya, nilampasan pa niya ito mga tanim namin dito. So tinanggal po namin sila at dwarf kalamansi po ang nilagay namin. Ayan, so makapansin niyo po yung ating mga kalamansi. Yan, may mga bunga na po, no? So maraming bunga na po yan. Yan. By the way, ngayong araw po is August 25, 2021. Ayan. Naitanim po namin ito is June. Ayan, mga May, June yata yun naitanim namin itong mga kalamansi namin. So sa likod, yung mga nasa 57 poste po namin na dragon fruit, meron din kami nakatanim doon na kalamansi. Mas matagal po yun. So mga halos 2 years old na yung mga dwarf namin doon. So maraming bunga talaga doon. Ayan, so sa ngayon nasa 27 yata mga tanim namin kalamansi din. So ayan po, tuloy-tuloy lang po yung development sa farm. So sa mga nagtatanong kung anong laman din ng bagay ito ng kanet, tsaka yan, punong-puno rin po yan ng organic materials. Ayan, so same lang din kung ano yung nasa mga plant boxes namin dito sa aming tanim dito. Yun lang din po nandito. Ayan, so carbonized rice hull, kumpleto po. Ayan po, ano. So sa maintenance po natin, ayan, syempre nagpo-fungicide din po kami. Ayan, so ang gamit po namin fungicide is detain. Kung minsan walang detain, yung tango. So yun po yung ginagamit namin. So once a month po kami nag-i-spray dito. Ayan, pero ngayong tag-ulan po, yung kung tuloy-tuloy po yung ulan, no, twice a month. Yun po yung safest na para hindi po tamaan ang ating mga sakit, ay mga tanim ng sakit. Pero tingnan nyo, may mga sakit naman po ito. Akala nyo may walang sakit, meron po yan. So yan, parang yung mga yan, batik-batik, no. So yan, after po namin maayos to, i-sprayan po yun po namin fungicide. Tapos sa insecticide naman po, yung mga, kung may mga langgam, no, nag-i-spray din po kami ng insecticide dito. Pero kung ganito po siya, ayan, kung ganyan pala yung mga sizes nila, ayan, i-spray po namin ng insecticide. Yan, para wala na. Then sa ilalim po, naglalagay po kami ng mga, yung abo. Yan, so ayaw po ng mga langgam mga abo. Yung pinagsunugan po ba. Ayun po. So ayan, no. So this coming first week of September po, nasa 200 plus kilos more or less ang aming i-harvest. Ayan, so medyo yung iba po doon is tinamaan din nung kan eh. Tinamaan po nung, kasi bumabagyo po nung namukadkad tong mga to. Kagandahan lang, ang kagandahan lang po is naagapan po namin. Ayan. So ayan, sa masusunod po yung na videos po namin, isasama ko yung po sa likod para at least makita nyo po yung 102 po na poste namin. So yun lang po, no, ang update po sa aming farm. Thanks for watching po.